Yan, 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 yan. Muli tayong nagbabalik sa ating post-box break. So, nung nagre-review ako kanina, nung ating recorded box break, ay na-mute ko pala. So, instead of yun yung ipapakita natin, baka ano na lang natin siya, i-fast forward na lang natin siya. Then ipapakita ko na lang sa inyo ngayon yung mga nakuha natin. At ayun na nga din, kanina, yung camera din natin, hindi rin siya masyadong maayos kasi hindi nag-auto zoom. So, ayan. Ngayon, naglalagay na tayo sa top load and nag-i-sleeve na rin tayo. So, eto na lang yung papakita natin sa inyo habang ini-sleeve natin at ina-upload yung ibang mga hits daw. So, ulitin ko at hindi nyo narinig kanina, nagpalit na tayo ng ating YouTube name. Ayan. So, inalis na natin si Alag kasi nahihirapan yung iba na i-search. So, ayan. Start tayo sa ating mga face card. O, di ba? Ngayon mas malinaw. So, ayan, si Pascal Siakam. Meron tayong Gilgeous Alexander, James Harden. So, may chance na rin nga pala akong i-separate ngayon yung mga superstar. Yes, sir. Yan. So, meron tayong Aaron Gordon, Chris Middleton, Ben Simmons, Jamal Murray. Meron tayo LeBron. Yung mga ito lang na Bam Adebayo, Kyrie Irving, Shep Curry. Then we have John Wall. Then Paul George. So, katulad ng sabi ko kanina, kung si PJ Warren, suking-suki sa game night ng Contenders Panini. Hindi ko alam, ewan ko. Bakit ganun? Derrick Rose, Rudy Gobert, Anthony Davis. Nga pala, Rudy Gobert, no? Congrats kasi second sila sa Olympics. And we have the Olympic champions, Zach Levine, Mr. Rui Hachimura, Christian Wood, and siguro dapat ito yung maging MVP ng Olympics, Mr. Luka Doncic. Okay. Tapos, sa ating mga cookies naman, so ayan, meron tayong Vernon Carey Jr. Akala natin kanina Lamelo. IQ 5. Patrick Williams. We have Onyeka Okongwu. Isaac Okoro. Siyempre sa ating James Wiseman. Sir. Then we have Precious Achua. Yan. Tapos, ano ako nilagay dito? Ano ba tayo nilagay dito? Sa ating mga insert naman, yan. So, dalawa pa lang yung upload natin. Blake Griffin. Numbered siya. So, ayan. 39 of 99. Then, we have Artistry and Motion ni Mr. Jamorant, si Idol. So, ito yung pinaka-last na nakuha natin kanina. Then, Spicy P na Contemporaries. We have Devin Booker na Modern Strokes. And we have Chauncey Billups for the Artistry and Motion. Then for our two acetates,
we have Obi Toppin and Anthony Edwards. So, ayos na ayos. And yung sabi ko rin kanina dun sa ating dapat na box break, buti na lang hindi pa ako nagkakaroon ng pare-parehas dito sa city. Hopefully, yung next break natin ng 4 things, makuha na natin sila Melo Ball. And since medyo mahaba pa naman yung oras natin, singit ko na rin yung mga nakuha natin sa mga sinasalihan natin mga box break. So, meron kasing grupo dito sa SG. Tick City yata yung name. Oo, tama. Yun. Marami-rami na rin akong nasalihan sa kanilang box break. So, yung iba nandito. Kunin muna natin para isang ano lang. Isang pakit. Para mamaya, diretso tayo sa pag sleeve and top row. Halo yung mga nakuha ko sa kanila eh. Okay naman yung iba. Pero hindi tayo nakakuha ng maraming hits dun. Talagang ano lang. Sakto lang. Okay. So yung iba, hindi pa nila napapadala kasi dalawa yung box break nila. Isang Pinas tsaka isang dito sa SG. So itong mga to is yung mga una kong nasalihan sa Pinas at yung box break nila dito sa SG. Pakita natin. Yan. Ito yung mga clearly. So ayan, si Nikola Jokic. Tas Edwards na pabibox to ng Don Ross. Then ayan, yung mga clearly uli ng Don Ross, Jeremy Grant. Then tong si Isaiah Stewart na purple, ayan purple yung ano niya. Hindi yung number. Then meron tayong Lamar Stevens, si Killian Hayes, si Josh Green, Crown Royal. Tapos meron din tayong Marvels ni Spicy P. Siyempre, Crown Royal ni Cassius Stanley. So alam niyo yun, pag nagba-box break, ang gusto kong sinasalihan is yung mga team random. Alam niyo yung lumabas yung Indiana, sabi ko, wala na. Kasi yan, nakakuha tayo ng Cassius Stanley. Then, meron tayong Patrick Williams. Yan, makikita nyo, numbered yan. Yung, so 95 out of 99. Rookie card, nice, no? Sa mga retro, we have Allen Iverson, Julius Irving na Zero Gravity, and retro series ni Moses Malone. Ayun, so ito yung mga nakuha natin doon sa mga box break na nasalihan natin. And then, sabi ko nga kanina, for the acetate, ito yung mga acetate na natin. Yung nakuha natin, si Obi Toppin and Anthony Edwards. Yung iba, meron tayong Patrick Williams, Kungwu, si Tyrese Halliburton, Jalen Smith, Oro, and Josh Green. Tayong pare-parehas. Ay, ito pala yung so, nakuha din natin to sa Court Kings na hobby naman. Yan. So, Kyle Kuzma na memorabilia. And, alam naman natin na last year niya na to sa Lakers kasi nasa Wizards na siya. So yun. Mag-i-sleeve na uli ako ng ating mga
cards. Siguro, hanggang dito na lang tayo. At yung quickie break natin, naging mas quickie pa. Ang galing. Kasi natin to dito. Maraming salamat. At tulad ng sabi natin kanina, please, subscribe to our channel, Extra. At pwede rin naman kayo mag-comment kung ano yung mga tingin nyo na pwede pa natin improve, or pwede nyo rin i-share kung natutuwa kayo. And you can just click the notification bell para pa ating mga next box break or kung ano mang matipa natin. Okay mga sir, salamat. Bye-bye.